not a criminal case per se. It is a warrant from the Senate. So, yes, he's being pursued, but not as a criminal, but as a resource person. Well, ano bang pag-uusapan natin? Well, una-una, nabalitaan nyo na. No? Pati si Mrs. Ko, pinaaresto na ng Huwad Committee. Ako, alam ano mo, naalala ko tuloy eh, yung mga pelikulong nakikita ko ng mga panahon ng medieval times na kapag hindi nakuha yung lalaki, kukunin yung buong pamilya. Eh sana naman eh, yung aking dalawang anak ay eh, hindi na nila kunin no? dahil kinuha na nila kaming mag-asawa. No? Ewan ko ba. Alam nyo, kaya tuloy ngayon, ang um, minabuti kong pag-usapan natin, dahil ang ating saligang batas at ang kapangyarihan ng Kongreso ay kinopya natin sa Amerika, ikumpira natin ngayon ang mga legislative investigations sa Amerika sa mga pangyayari dito sa Pilipinas. Ang tanong, dahil kinopya lang naman natin ang provision ng American Constitution dito sa ating Kongreso, paano ba magkakaroon ng pagkakaiba? Dapat wala. Dapat parahong pareho. Pero ang unang-unang diprensya ng US Congress at ang Philippine Congress ngayon, pagamat merong kapangyarihan talaga na ang Kongreso na mag in contempt para nga mapreserva yung institusyon, hindi sa pagpaparusa ha? Walang jurisdiksyon na kongreso na magparusa tanging hukuman lang ang pwedeng maglitis at magpataw ng parusa no doon sa mga lumalabag sa batas no ang dahilan kung bakit hindi wala na ngayon na ko sa US Congress simple walang kudungan now nakikita natin yung what committee no na yung ilang mga uh, resource persons gaya ni Kasi Ong eh, ay doon sa penitentiary for women bakit hindi ginagawa yon ng mga Amerikano eh simple. Di ba meron tayong separation of powers? Ang mga uh, kulungan, dalawang klase yan. Yung hindi pa napapatunayan na nagkakasala na nasa ilalim ng DILG at yung mga napatunay na nagkasala, yun yung Muntin lupa na nasa DOJ. Ang pagkakaiba niyan, yung DILG, yung mga uh, kulungan ng mga linilitis pa, yan ay para magkaroon ng jurisdiction ng hukuman doon sa pagkataon ng nasasakdal unless sila ay piyansa. At um, mapapansin natin na ito ay isang trabaho ng ehekutibo dahil ang mga local government units ay at saka ang uh, BGMP ay nasa ilalim ng ehekutibo. Totoo po yan, nakipagtulungan sila sa hudikatura. Pero kasi kung titignan mo, ang trabaho kasi ng uh, um, BJMP ay eh, yun nga no, na ipatupad yung batas at kapag nagkaroon ng arrest warrant, na inisyo ang isang hukuman, yan po ay batas. Dahil nakasaad sa ating civil code na lahat ng desisyon na ating hukuman ay kabahagi ng ating batas. Ang contempt order ba ng isang isang um, uh, party lamang ng kongreso, okay? isang kapulungan ng kongreso, yung Kamara de Representante, yan ba'y ba batas? Hindi po. Dahil ang batas, ayon sa ating saligang batas, eh dumadaan sa tamang proseso. Dalawa pong kapulungan ang dapat uh, mag-usap, mag mag mabalitaktakan sa lahat ng panukalang batas at kinakailangan po eh, yung parehong kongreso at senado eh, magkasundo na ito nga ay gagawin nilang batas. Siyempre dapat dumaan yan sa three readings pagkatapos uh, magkakaroon ng reconciliation kung magkaiba yung versyon. at uh, lalagdaan ng presidente para maging batas. Kapag ang dumaan po proseso ay dun lamang sa isang kapulungan, hindi po yan batas. Kaya nga po, nagpapasalamat naman ako dito kay um, bagong talagang Interior uh, and Local Government Secretary, John Vicrimulia, na lininaw niya na wala po akong linabag na batas. Ang linabag po po, ay nakontempt ng Kongres. Pero wala po akong linabag na batas. At sa tingin niya, at sa tingin ko rin, hindi ako pugante. Dahil ang pugante ay mga lumalabag lamang sa batas. At finally, eh sisitahin ko na yung si Lola na nasakdal dahil nga eh kumuha daw ng pera sa mga drug lords sa Muntinlupa Lupa yung nung siya ay nakaposisyon para gamitin sa kanyang pagtakbo sa Senado no. Madam, tigil ka na diyan. Ako eh, hindi ko na nga pinupuntirya. Na congratulate ka na ba doon sa estudyante mong na talaga bilang justice? O ano? Ang sinasabi mo palagi ay eh, hindi mo maalala. Kalokohan po 'yan. Ako meron akong isang naging estudyante na natalagang justice of the Court of Appeals, si Justice Karingal. That is a source of pride sa lahat ng law professors. So hindi po ako naniniwala na hindi mo maalala na naging estudyante mo siya. Alam mo na ang pinag-uusapan ko. But in any case, kaya wag niyang ipilit na kinakailangan daw humarap ako sa proseso dahil gaya ng ginawa niya. Eh in the first place, di naman ako nasasakdal nga sa kahit anong paglabag sa batas. Siya ang linabag niya, heinous crime yung um, trafficking in prohibited drugs. Ako naman, contempt. Refusal to present documents no? na sinusupina. At saka yung misis ko ngayon, refusal to attend. Napakalaking pagkakaiba naman po yan no? para ikumpira mo yung sarili mo sa akin. Ayaw ko na sana pansinin ito dahil alam ko, eh, KSP naman yung law lang yan at uh, panahon ng eleksyon, abay sumasakay doon sa usapin na tungkol sa akin. No? Pero ayan po, malinaw po ha. Wala po tayong basehan ng comparison. Dahil kayo po ay nasakda sa paggalabag sa batas, ako po ay hindi. Now, mabalik tayo sa US Congress. O, oh, bakit walang nakokontempt ngayon? Kasi wala sa nakulungan. Hindi po pwedeng ipaubaya sa ekotibo ang pagkukulong ng mga tao na nasa site in legislative contempt. Kasi nga po, iba ang mandato. Ang kulungan ng BJMP at ang kulungan ng sa ilalim ng Muntinlupa yan po ay para sa mga lumabag sa batas. Pero kapag ikaw po ay legislative contempt, hindi ka lumabag sa batas dahil wala namang batas na nanggagaling lamang sa isang sangay so, so ng uh, Kongreso. Kinakailangan duman nga sa proseso yan. Uh, three readings at maaprobahan ng parehong kapulungan ng Kongreso. At dahil nga sa separation of powers sa Amerika, ha, kung saan ginaya natin ang probisyon ng kapangyarihan ng Kongreso para mag-cite in contempt, hindi nila pinauubaya sa ekutibo yan dahil nga sa separation of powers. At ang uh, rational dyan, iba ang mandato ng ekutibo. Ang ekutibo, ipatupad ang batas. Ang legislatibo, gumawa ng polisiya. At bagamat meron silang kapangyarihan mag-cite in contempt, yan po ay para mapreserba ang institusyon, hindi sa pagpapataw ng parusa. So bakit mo ngayon ihahalo ang mga tao cited in legislative contempt doon sa mga tao na unang-una pinarurusahan sa muntin lupa o di naman kaya ay kinakailangan eh, maakulong para magkaroon ng jurisdiction ng hukuman sa kanila. Eh, kapag legislative contempt naman, wala namang hukuman na mag-review mag mag ng ebidensya para malaman nga kung yung tao na cited in legislative contempt ay merong lindapag na batas. So paglabag po yan sa separation of powers. Kapag kinulong ang isang tao na cited in legislative contempt sa kulungan na nakareserba para sa mga tao na linilitis ng hukuman o di naman kaya pinarurusahan na. Dahil ang legislative contempt ay hindi po yan para magkaroon ng jurisdiction na hukuman at hindi rin po yan para parusahan. Malinaw po yan. Okay? At ang masasabi ko lang yung mga walang issue na maipresenta sa mga kababayan natin sa eleksyon neto, huwag niyo po akong gawing issue. Kayo po ay napakadaming problema sa bayan, ng bayan, problema ng ng uh, pagtaas ng bilihin, kakulangan ng trabaho, mababang sweldo. Yung solusyon niyo po sa mga problema niyan, yun ang ipresenta niyo sa taong bayan. At huwag po tayo magreklamo sa kainaan ng criminal justice system dahil si Lola ay eh talaga umupo po bilang kalihim ng Departamento mismo ng Katurungan at bukod pa dyan, yung Commission on Human Rights. O, ano bang ginawa niya para maripasa yung sistema? Wala. So, kung siya ay naagrabyado na ng proseso, well, kabahagi siya doon sa dahilan kung bakit ganito ang ating criminal justice system. Now, siyempre, dahil merong uh, separation of powers, pati yung pagpapatupad ng contempt order, alam niyo ba sa Amerika, meron silang sariling pulis ang lehislatura. Hindi po 'yan police ng Washington DC, hindi po FBI. Yan po ay special police na talagang ang mandato lang niya ay una-una bantayan ang seguridad ng Kongreso, pangalawa ipatupad 'yung mga summons at saka mga orders ng lehislatibo. Eh dapat po may ganyan din tayo. Dahil hindi talaga po magkakaroon ng separation of powers kung yung pagpapatupad ng isang legislative function na pagpapataw ng legislative contempt ay ipatutupad ng ekotibo sa pamamagitan ng PNP or ng NBI. Dahil ang PNP at NBI, kung titignan niyo po ang mga batas na bumuo dyan, sila po'y nagpapatupad ng batas. At kasama na pa sa batas na yan, ay yung mga orders na hukuman. Eh hindi naman po batas ang order ng isang kapulungan lamang ng Kongreso. Maliban na lang kung talagang naging batas na yan, in which case, batas yan na inapprove ng dalawang kapulungan ng Kongreso. So, well, importante po ito kasi nga po, parang yung pagpapatupad ngayon ng legislative contempt sa Pilipinas nagpapakita na yung ating mga mambabatas hindi naintindihan kanong ibig sabihin ng separation of powers. Kaya nga, pati sa kanilang investigasyon, nalilito sila. Aba isang kongresista, Ah, uh, matapos ipagyabang yung kanilang pagkahain na ang extrajudicial killings daw ay heinous crime at yung batas na uh, completely banning pogos ay nagsabi, we are also in aid of prosecution. Mali. Yan nga po yung sinabi na ng hukuman doon sa kaso pa ng Bengzon, hindi po ang prosecution, trabaho yan ng ehekutibo. So kapag sinasabi mong in aid of prosecution, umamin ka na ikaw ay walang jurisdiction sa yung ginagawa. Kaya nga po, pag nakikita nyo yung hearing sa extra-legal killings, eh sa akin, dapat yan, yan yung mga ebidensya na dapat kinakalap, dino at hinahain sa piskalya. Dahil ang piskalya naman, ang may kapangyarihan na mag-determine kung merong probable cause, o yung bagong standard ngayon, yung uh, likelihood for a successful um, prosecution, para maisampang pa kaso sa hukuman. At sabi ng uh, ng uh, Korte Suprema. No? Paulit-ulit na po yan ha? kasi hindi lang po yung Benzon. Nandyan din po yung Neri, nandyan din po yung uh, um, Lincoln Ong no? na nagsasabi na kapag ikaw ay nagkaroon ng in aid of prosecution, eh, pasensya na kayo naputol ha. Pero yun nga po, sabi ng kaso ng Benzon, ng Neri at ng Lincoln Ong, na kapag ikaw ay nag-in aid of prosecution, eh, naghihimasa ko na sa trabaho na Ekotibo ng National Prosecution Service dahil sila naman po talaga ang may kapangyarihan na niyan. At kaya naman binigyan sila ng kapangyarihan na ganyan eh kasi nga meron silang kakayahan. Mga abogado, mga piskal. At kinakailangan bihasa pang mga abogado sa criminal law. No? At alam na alam nila yung batas ng evidence. E ako nga po'y nagtataka eh. Not, well, na, nadidismaya. Sabi ng isang kongresista, ay lumaki ang asset ni Harry Roque. Kapag di niya na-explain kung bakit lumaki ang asset ni Harry Roque, galing yan sa Pogo. Saan so, ka nakakita? Walang kaibide ebidensya na galing yan sa Pogo. E eh, galing daw sa Pogo. Meron ba yun? Na presumption na kapag lumaki ang iyong assets, e eh, galing na yan sa Pogo? Ay nako, ewan ko ba ko. Yan po ang dahilan. Kaya kinakailangan limitahan ng Kongreso ang kanilang investigasyon dun sa in-aid of legislation. Dahil hindi po requirement na mag-iabogado mga mambabatas. O di nga po, ang Pilipino naman kasi, boto ng boto ng mga babatas, gagawa ng batas, doon sa mga tao na walang kaalam-alam kung paano nagiging batas ang isang batas. Masensya sa po kayo, masakit pakinggan, pero totoo po yan. Pinakailangan talaga maging bihasa kayo sa evidence para kayo po ay magkaroon ng tamang appreciation doon sa mga conclusion nyo. Pero yung conclusion po ng congressman, ang paglaki daw ng asset ko, e eh, prueba na sa Pogo, wala pong basehan niyan. Yan po ay nagpapatunay na wala pong alam ang ating mga mababatas tungkol sa laws on evidence. Well, anyway, hindi na po ako magtatagal no? dahil uh, um, I think na napakita ko na po na ang pagkakaiba ng American Congress at Philippine Congress and maski ito po ay ginaya lang natin sa Amerikano, ay pinatutupad ng mga Amerikano ang complete separation of powers pati doon sa pag-iimbestiga ng Senado at ng Kongreso. Sana nga po, no? ang unang-unang gawin ng ating mga mababatas, eh sundan din yung nangyayari sa Amerika. Dahil after all, ginaya naman natin sa ating saligang batas at meron pong dahilan yan. Ang dahilan nga po niyan, eh kung walang kakayahan ang Kongreso na magkaroon sariling kulungan at mga magpapatupad ng kanilang mga content, eh wag po nilang gawin yun. Dahil ang mangyayari naman po dyan, ay sila mismo ang dahilan para malabag yung separation of powers sa tinatawag sa tatlong sangay na co-equal branches of government. Well, sana po meron kayong na napulot na karagdagang kaalaman dito, no? Eh pasensya na kayo. Ako ay magsalita rin dahil ito ay may kinalaman din sa akin, no? Pero ako naman po, miski may kinalaman sa akin 'yan, eh, batay naman po sa batas yung akin naging diskusyon ngayong araw na ito. So maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong patuloy na ng next spokes hour. Sa muling nating pagkikita, ito po inyong spokesman bayan Harry Roque nagsasabi, I love you Philippines. You're the only country that I have, you're the only country that I will love. Bye